Good morning and welcome back sa aking YouTube video. I will show to you kung paano mag-makeup while traveling, or ano yung mga essentials na kailangan nyo pag nagta-travel kayo, which is like my essentials kung nagta-travel. Please continue watching this video and please subscribe down below and click the notification bell para ma-update kayo if meron akong bagong video na i-post. So, simulan natin. So, I don't have lots of baggages pag nagta-travel ako. Ayoko na excess baggage. So, as much as possible, kung ano lang yung kayang bitbitin ng bag ko, isang duffel bag, yun lang yun. So, hindi ako nagdadala ng mga bonggang makeup pag nagta-travel. So, essentials, lahat ng mga gamit ko, mga essentials ko ay nasa bag na to lang. So, this bag, lahat kasha dito. So, yun na yun. So, yung laman. First is we have to put a moisturizer, and I'm using this Sila with SPF 15. And ito, lagyan lang sa mukha, sa tenga, sa leeg. Kaya mabilisan. 5 minutes lang mabilisan kasi kailangan akong umalis. So, after nun, maglagay tayo ng BB cream. Ni siya BB cream. Wala nang laman yung BB cream ko. Pero, ang sobrang ganda kasi ng BB cream na to. Para sa mga oily skin na katulad ko, sobrang ganda ng siya. So, I will put a separate review para dun. Lagay lang. Laig. So, using a sponge, I have a sponge. At least, malagyan siya ng moisture, ng BB cream. Nagmamadali tayo, girl. Kasi, tagal mong gumising, girl. Next is ito. I'm using this Maybelline Age Rewind concealer. Okay. After nun, okay na, maglagay tayo ng lip tint. Okay, so I'm using this L'Oreal parang, I'm not sure kung lipstick na talaga to, but it acts like a lip tint. Sabi na ito daw yung lip tint ng L'Oreal. So it's in the shade 124 I Embrace. Ayan. Nilalagyan ko before ako mag-set kasi masobrahan, parang gusto ko lang na parang glowing lang, hindi sobrang hindi parang makeup pa at the same time. And then if I will set everything with my foundation or base with this Maybelline Clear Smooth na I have been using this product since college. So I really love this. Ako nakadala ng brush, pero kung gusto nyo magdala ng blending brush na para sa mukha nyo, okay, it's good, it's fine. And then, yung kilay, syempre, kailangan natin kilayan. So, pag magkikilay tayo, outline lang, outer. And, by the way, I'm using yung sa Etude House na outline, tapos yan nyo lang. Walisin nyo lang. Ang hirap pag wala akong salamin, so I'm using my camera para magwalis.
Basta sobrang simple lang. So para gusto ko kasi medyo mag-last yung lipstick ko. Base lang kasi yun. Gusto kong gawin na base lang. So I'm using Elana Cosmetics na ano, in the shade Love is Amazing. Okay. Konti lang. Kasi ayaw natin ang nasa probinsya tayo, girl. So, hindi sanay ang mga tao dito na nakikita kang nagbobongga na makeup. So, and top it up with this Maybelline mascara, Temptation Mascara in blue. Ayun, girl. Yun na. So, yun lang. So, kung ayaw nyo ng, ilang minutes ba yun? 5 minutes. So, kung ayaw nyo ng maraming baggage sa buhay, yun lang yung kailangan nyo at hindi na kayo magmumukhang So, yun. Thanks for watching. I hope you continue to alis na kasi ako, sorry. I hope you continue to support me, subscribe to my YouTube channel, and hit the notification bell para ma-update kayo every time I will post a video. So I will say bye for now, but kita ulit. Thank you for watching. Bye-bye.